Igan, pamilyar ka ba sa mga magagandang lugar dito sa aming bayan katulad ng Maliku, the Little Baguio of Pangasinan at ang dinarayong Puyao River? Isang napakagandang balita ito sa iyo dahil dito mismo sa lugar kung saan maghihiwalay ang daan patungong Puyao River at Maliku ay may bagong kainan at yan ay ang Mar Kambingan and Eatery. Dito lang yan sa Barangay Santa Maria West sa Nicolas, Pangasinan. Kaya yung pakatandaan, taga rito ka man o isang dayuhan ay mayroon kang makakainan na hindi tinipid sa lasa, presyong pangmasa at higit sa lahat, tapat na serbisyo at sa presyong totoo. Kaya sa mga kapwa ko siklista, turista, biyahero, negosyante, riders o vloggers na mapapadaan dito sa aming lugar, gawa na ang kainan na para sa'yo. Hello ma'am, Kawawang Kubi po ng Pro Binoy TV. Hi sir, welcome po sa Mar Eatery. Ma'am, ano-ano po yung mga putahe ng Mars Eatery na pampalakasan na kagigiliwan po ng ating mga customer? Yes sir, meron po tayong kalderitang kambing. Meron din po tayong mainit na pinapait ng kambing. Meron din pong kilawin na kambing na pwedeng pang ulam, pwede rin pong pang pulutan. Meron din pong sinampalukang kambing sir. Ma'am, magkano naman po ang bawat servings po ng bawat putahe po ng kambing? Sa kambing po sir, 100 pesos lang po. 100 pesos po per servings ng kahit anong putahe po ng kambing. Yes sir. Ma'am, maliban po sa kambing, ano-ano pa po yung mga available na putahe po ninyo? Meron din po tayong igado, adobo, dinakdakan, at saka chicken curry po. So, magkano naman po ma'am ang servings ng extra putahe po? 70 pesos lang po. 70 pesos ma'am. Meron din po ba kayong available na gulay at magkano po? Pagdating po sa gulay sir, 35 pesos lang po. 35 pesos lang po ang gulay, 70 pesos po ang pork at chicken, pero ang kambing po natin is 100 pesos po per servings. Tama po ba ma'am? Tama po. Ayun ma'am, maraming salamat po.